Hi everyone, this is Makurin channel. Thank you for visiting our channel. Sa video ito guys ay samahan niyo ako dito sa loob ng ating greenhouse. So ito guys yung ating mga collection. Sa video ito ay i-share ko sa inyo yung mga succulent na pwede sa mga babago pala magsisimula ng succulent. So, ang ating topic ngayon guys ay succulent for beginners. Ang mga succulent nga pala natin ay mga nabili natin sa event, garden shop, Daiso, at saka sa flea market. Ang una ko nga pala ipakikilala sa inyo, itong ating succulent mibina. Ito nga pala mibina natin guys, ay madali lang siyang alagaan at saka madali lang din siyang dumami. Next naman natin na ipakikilala itong ating succulent roca. Ang roca guys ay mapula kahit summer, so itong succulent na ito guys ay mai-recommend ako. Bukod sa maganda na siyang succulent ay hindi pa siya mahirap alagaan. Next naman guys sa ating listahan ay itong ating succulent silhouette. Ang silhouette guys ay bukod sa maganda na siyang succulent ay madali pa siyang i-propagate through leaf propagation. Sa mga gusto guys mag-propagate ng succulent, ito guys ang mai-recommend ako. Next naman guys sa ating listahan ay itong ating succulent madiba. Ang madiba guys ay lumalaking succulent, so sa mga gusto guys ng mga malalaking succulent ay mai-recommend ako guys si succulent madiba. Sa mga gusto naman guys ng mga succulent na ma-pink ang kulay, ang may i-recommend ko guys ay itong ating Hyarlina hybrid. Bukod sa maganda siyang succulent ay madali lang din siyang alagaan kahit sa summer. Next naman guys sa ating listahan ay itong ating Echeveria titi. Ang Echeveria titi guys ay madali lang din siyang alagaan at saka madali lang din siyang i-propagate. Next naman sa ating listahan ay itong ating Echeveria black rose. Mapa summer o mapa winter guys ay madali lang siyang alagaan, so may recommend ko din ang itong ating succulent black rose. Next naman sa ating listahan ay itong ating succulent Monroe. Dahil ang succulent Monroe ay meron parina, so yung ating Monroe guys ay matibay kapag summer, hindi siya agad nagkaka-sunburn. At saka hindi din siya guys sakitin na succulent, so may i-recommend ako din siya na succulent para sa magsisimula pa na mag-succulent. Next naman succulent na ating pakikilala, itong ating succulent Rubidona. Rubidona guys ay mapula kahit summer, so maganda siyang succulent guys. Dun sa ating succulent garden ay meron din tayo nakatanim na Rubidona. Next naman sa ating listahan ay itong ating Echeveria Blue Dragon. Bukod sa maganda siya guys na succulent ay madali lang din siyang alagaan. Next naman sa ating listahan ay itong ating succulent Takasango no Ukina. Ang Takasango no Ukina nga pala guys ay mahilig ito sa water, so yung ating soil blend para sa Takasango no Ukina ay medyo dinadagdagan natin ang potting soil.
Sa lahat guys ng beginners, syempre hindi mawawala itong ating lovely rose. Bukod guys sa matibay siyang succulent ay madali lang din siyang padamihin. Ang lovely rose nga pala natin guys ay nagiging kulay pink din kapag medyo nalalamigan na siya. Dahil matibay siyang succulent guys, kahit sa succulent garden ay nakakasurvive din siya. Next naman sa ating listahan ay itong ating succulent Laulensis. Ito nga palang Echeveria Laulensis natin ay madali lang din siyang alagaan at saka madali din lang din siyang padamihin. Next naman sa ating listahan ay itong ating Purple Delight. Bukod sa magandang siyang succulent ay madali lang din siyang alagaan. Siyempre hindi rin mawawala sa ating listahan ay itong ating Echeveria Chocolate Mousse. Next naman guys sa ating listahan, syempre guys itong ating Blue Jelly Bean. Ang Blue Jelly Bean guys ay napakaganda din succulent kapag winter or ganitong season na medyo malamig yung panahon. Ang Blue Jelly Bean nga pala guys ay maganda ilagay sa mga arrangement. At saka ang pagpupropagate niya guys ay through cutting, so madali lang din siyang padamihin na succulent. Para sa mga mahilig naman sa mga hanging plants, ang may i-recommend ako naman itong String of Pearl. Ang gusto ng String of Pearl sa ating soil blend ay medyo madami yung potting soil. So, kapag gumagawa tayo guys ng String of Pearl na ganito ay medyo dinadamihan natin yung potting soil sa soil blend. Ang String of Pearl ay maganda rin ilagay sa mga arrangements, so napaparami din tayo ng String of Pearl. Next naman sa listahan natin ay itong ating sedum. Ito nga palang Sedum prolifica ay madali lang din alagaan. Saka maganda din siyang ilagay guys sa mga arrangement. Kapag gumagawa tayo ng arrangement at kukunti lang yung ating Echeveria, ang ating idinadagdag ay itong mga sedum. Next naman sa ating listahan na madali lang ding alagaan ay itong ating succulent Sichipuko Mini. Next naman sa ating listahan itong ating succulent Golong Jade. Kung wala naman tayo guys sa malalamig na lugar, itong Golong Jade ay madali lang dang alagaan. Siyempre guys, hindi mawawala sa mga beginners itong ating Burros Tail. Ang Burros Tail guys ay madali lang ding alagaan. Kung wala tayo guys sa lugar na malalamig na lugar, ay napakadali lang din niyang alagaan. Siyempre guys, hindi mawawala sa mga beginners itong ating Darling Sunshine or Francisco Balde. So sa lahat guys ng succulent na meron tayo dito sa loob at labas ng greenhouse, itong succulent na ito ang pinakamatibay. Hindi rin mawawala guys sa ating listahan itong ating Echeveria Lola. Ang isa pa sa matibay natin na Echeveria, itong ating Echeveria Water Lily. Kapag ganitong itsura ng Echeveria ay matibay siya sa tag-init. So, may i-recommend ako dito sa mga beginners. Siyempre, hindi mawawala sa ating listahan para sa mga beginners ay itong ating Echeveria Moonstone.
Ang moonstone guys ay matibay din na succulent at pumupula din siyang succulent kapag nakakaramdam din siya ng lamig ng panahon. That's for all guys. Maraming salamat nga pala sa pagbisita nyo sa ating channel. Please like and subscribe na din guys kung nagustuhan nyo ang ating video.